So welcome to Canada. Today po, we are going to talk about my journey here in Canada. How I started and until now, what is my status. So, tara po, kwentuhan tayo. Dumating po ako dito sa Canada ng 2014, and then pagdating ko po dito ay it was under pa ng Live-in Caregiver. Then unfortunately po, I wasn't able to work as a caregiver during that time. Ang isang swerte ko lang po nun is because nandito po yung aking mga bayaw at mga hipag ko, yung family nila, hindi dito na. So sila yung umagapay sa akin habang wala akong trabaho. And then, after a few months po na wala akong trabaho dito, ay nag-isip ako ng ibang way kung paano ko may extend yung aking pag-stay dito sa Canada. So naisipan ko na mag-apply ng study permit. So kaya nagsimula ako maghanap ng school during that time. That was already in the first quarter po ng 2015. And then kaya po napunta ako dun sa NorQuest College dito po sa Edmonton, Alberta. And then sinubukan ko pong pasukan yung diploma nila ng business administration na it was for 2 years. Kaya nung accept na po ako doon, and then I got my letter of acceptance. So nag-apply na rin po ako ng aking study permit together with the work permit for my wife and visitor visa for my son. So November, natanggap ko po yung aking study permit pero hindi ko pa natatanggap yung application ng aking, or wala pang result yung application ng aking asawa at ng aking anak. So, kaya ang ginawa ko po noon ay yun nga, the following winter term naman, January 2016, ay start na po ng aking school. So naghintay pa rin kung kailan darating yung result nun sa kanilang application. And then unfortunately po February, lumabas po yung result pero it was refused. So for both of them. So yung mga rason kulang sa finances, and then yung relationship sa relationship sa Pilipinas na posibleng hindi na babalik. So yung ganung mga reason. But for me, sabi ko ay i-apply ko ulit, kaya right there and then after a week lang ata or 2, nag-re-apply ka agad ako ng kanilang work permit at sa visitor visa ng anak ko. And then after 3 months uli, may result na uli, refuse again. And then ganun din nila ginawa ko right after na ma-refuse po na ganun. I just made a letter, pinasa ko uli, refuse na naman. So nakatatlo po silang refusal. And then afterwards doon po ay hindi muna ako nagpasa ng kasi may napagsabi sa akin na at least huwag ko muna magpasa ng after 6 months. Magpasa ng application after 6 months pa. So kaya hinintay ko po na 6 months, and then while waiting for that 6 months ay syempre po nag-aaral naman ako. At yun nga, may pinuntahan po akong mga immigration groups na libre naman, lalo tigit pa sa mga low income na tumatanggap po sila ng mga kliyente. So ito pong malaking tulong sa akin ng Edmonton Community Legal Center na nakapag-advise sa akin at nakita niya, tinignan niya kung ano yung mga reasons sa refusal, and then yun na nakapag-advise sa akin kung ano yung mga dapat kong idagdag na mga documents. So for 2 to 3 months, yung pang ginagawa namin mag-asawa na ayusin yung mga documents na kinakailangan idagdag para sa application nila. And then I think by December po ng taon ding yung 2015,
ay isinabit ko na ulit po yung kanilang application. And then, March of 2016 po, na approve po yung kanilang application, and then March din sila right after din po, mga 1 week lang after na makuha po yung matatakan po yung passport nila, ay nilipat na rin po sila dito sa Canada. So ako naman po nagtutuloy-tuloy ng aking pag-aaral. So after 2 years po ng aking pag-aaral ay April of 2018 naman ako nakatapos ng aking Diploma in Business Administration. So after ng graduation, kasi allowed lang ng at least 6 months or ay dapat makapag-apply na ng post-graduation work permit. So kaya nga nung makuha ko po yung aking completion of studies, ay right there and then nag-apply na agad po ako ng aking post-graduation work permit. July, so after almost 2 months or more than 2 months, or 3 months, almost 3 months din po, 3 months din, ay dumating po yung aking post-graduation work permit na good for 3 years. Yung po kagandahan na pag kinuha mo 2-year course dito ay mga maximum of 3 years naman po pwede mo matanggap na work permit. And then, next step ko po ay syempre maghanap ng trabaho. And luckily po, when after my graduation, ay nagkaroon po ng opening doon po sa college sa pinasukan ko ng bilang Instructional Assistant. No, ang requirement po nila doon ay at least nag-undergo ng Diploma ng Business Administration. So nag-apply po ako and then natanggap ako doon. So nagsimula ako magtrabaho July of 2018. So kailangan ko po ng 6 months experience kasi binago po nila during that time pa rin, binago na uli yung mga requirements para sa AINP o itong Alberta Immigrant Nominee Program. Ang tawag nila ngayon ay yung Alberta Opportunity Stream. So ang kinakailangan doon, kung ikaw nag-graduate ka dito sa Alberta, you need to have 6 months or minimum of 6 months work experience before you can apply to that program. So tinapos ko po yung aking 6 months, and then the following year, February, pwede na ako mag-apply ng AINP. So nag-apply na ako. Doon po ako nag-submit na aking application. And then, after 6 months pa rin po, bago dumating po yung aking certificate of nomination. So from February, dumating po yung nomination ko ay July na. So since alam ko na po naman yung mga documents na kailangan ko para i-submit para for permanent residency na mga documents po na kailangan, so inihanda ko na po lahat yung mga forms, so halos nakahanda na po yon. And then kaya nung dumating yung birth certificate, almost lahat po na yon ay in-update ko na lang yung mga dates and then print out and then submit. So yun po yung process na ginawa ko from Live-in Caregiver, nag-student, Provincial Nominee Programs, application, then certificate, and then po yung PR application under Provincial Nominee Program. So ngayon po ay halos nasa 35% na po nung processing time. So ang estimated na tapos po nun ay at least nasa 17 months since I submitted. So ngayon po may mga 11 months pa na maghihintay para po doon sa whole process po ng PR. So medyo may katagalan pero sulit naman po yung paghihintay. So ngayon po naghihintay lang po ng ibang mga updates pa about doon po sa application na ginagawa po para po sa aking permanent residency. Nakasama na rin po yung aking pong pamilya doon sa application na yon. So, hope and pray po na sana matapos na po ito kagad ng maayos, na walang maging problema. Expected po talaga na ganun po yung proseso ng PR application sa ngayon. So siguro hanggang doon lang po muna tayo magpintuhan, and then kung kayo po may mga tanong sa naging proseso po ng aking application, don't hesitate po na magtanong po kayo dyan sa baba itong ating video na ito, at ako po ay handang magbahagi sa inyo ng proseso po ng aking pinagdaanan dito. So hanggang sa muli po nating mga videos. So sama-sama po tayo dito
Sama-sama po sa tagumpay dito po sa Canada.